na tumawag. Electric fan at washing machine, ayos agad. Deep cleaning service, automatic to manual. Rice cooker repair, garantisado ang asal. Moy ay laging maaasahan. Sa electric fan, washing machine, walang iwanan. Moy, problema'y lulutasin. Spare parts kompleto, lahat ay gagawin. May motor, gearbox, shafting at bushing pa. Capacitor at blade, lahat nandito na. Hose at fan belt, timer, switch at spin. Lahat ng sira ay gagawa ng daan at linis din. Moy ay laging maaasahan. Sa electric fan, washing machine, walang iwanan. Moy, problema'y lulutasin. Spare parts kompleto, lahat ay gagawin. Lahat ay gagawin. Zone 2 San Isidro, Palestina ang lugar. Pili Sur, tawag lang at ayos ka agad. Moy Repair Shop, sa'yo ay tutulong. Sa bawat appliances, sigurado kang buo. Moy ay laging maasahan. Sa electric fan, washing machine, walang iwanan. So yung pinalitan niya po, yung motor. So pinalitan natin ng isang set na, kasama na yung mga case ng motor tsaka capacitor. Ayan, malakas na po yung ikot. Ball pen sticker.